Let me share with you how you can create a logo using a free graphic design platform called Canva. As I have said in my previous videos, Canva allows you to edit photos without extensive photo editing experience. Hi guys, my name is Teresa and welcome back to my channel Avity Restock. And this channel I upload a how-to tutorial videos. So let's go here in Canva homepage. Guys, I am using Canva free account. So kung gusto nyong itry yung Canva at wala pa kayong account, go to www.canva.com, then sign up using your Gmail, Facebook account, or kahit anong email na gusto nyong gamitin. If you go here, create a design, dito mo makikita yung mga templates or yung mga design na pwede mong gawin dito. May mga dimensions na siya, so hindi ka na mahihirapan. And the logo dimension is 500 pixels by 500 pixels. However, if you want to use your own dimension, go here, custom size, input the dimension you like, and then create a design. Okay? Kapag sinearch natin yung logo dito sa search bar ni Canva, dito marami kang templates na makikita. So, pwede mo na lang itong i-edit. Palitan mo yung kulay, palitan mo yung background niya, yung fonts niya, yung elements. Gawin mo siyang mas maganda, yung magiging attractive, yung magiging readable, yung mga fonts niya. So, ito pwede mo siyang gawing guide. Okay? So, in this tutorial, let's create a logo from scratch. At ang gagawin natin is restaurant logo. And if you go here sa left toolbar, marami ditong klase ng logo na pwede mong gawin dito. Merong animated, for church, doctor, gaming. So, ayan, marami ka. I-explore mo lang yung Canva. And I'm sure mai-enjoy mo to kapag nagkaroon ka ng account dito. Malaking tulong to kapag meron kang social media na hinahawakan or sa YouTube. Ang Canva, napaka-helpful kasi yung mga ginagawa ko sa YouTube, dito ko lang siya ginagamit ko lang is Canva. And then, ayun. So, try nyo din po. So, ayan, gawa tayo ng logo. Restaurant logo yung gagawin natin. So, maghahanap tayo ng elements na shape. I want something like round. Ito, almost free ito. Pwede mo siyang magamit. Yan. So, ayan ang gamitin natin. Gawin muna nating black yung background niya. And then, ito i-expand natin. Yan. Yan. And then, mag-insert pa tayo ng isa. Gagawin natin siyang white. At ito rin gagawin natin white. So, ito, hayaan muna natin siya. Later on, titingnan natin kung papalakihin pa natin siya or hindi na. Mag-insert tayo ng elements again. Since restaurants, for example, ang business natin is burger. About burger. So, maghanap tayo ng elements na burger. So, ayan. Meron dito mga para sa free account. Ayan. Pili lang po kayo. May animated siya. Ang cute. Ayan. So, gamitin natin to. Ito maganda rin. Ito na lang. And then, palakihin natin siya. Then, i-place mo siya sa center. Ayan. Tapos, mag-insert tayo ng text, yung title ng restaurant natin, kunwari. Gawin natin siyang uppercase. So, ayan guys, sa konting tip lang sa paggawa ng logo, dapat yung font na gagamitin natin is readable siya. At yung mga elements or photos na gagawin natin is may clarity siya. Kasi, para maging makita or mag-stand out yung graphics na
ginagawa natin or yung logo ng business natin. Okay? So, example, backyard burger ang title ng ano natin. Backyard burger. Backyard muna yung i-type natin. And then, gagawin natin siyang white, yung font niya. Then, palakayan natin siya like 55. And then, gusto ko siyang gawing curve. Ayan. Gusto ko siyang gawing curve para malagay siya dyan at mabasa ng maayos. Okay? So, paano natin gagawin? Punta tayo dito sa top toolbar, effects. Dito may free effect dito na curve. So, click natin yan. Paano natin may adjust yung pagka-curve niya? Dito tayo sa baba. Ayan. Adjust mo siya. Ayan. Okay na. And then, i-center mo siya dyan. Ayan, okay na. And then, again, tech burger. I-curve uli natin siya. Effects again, then curve. So, i-reverse natin siya, 'di ba? So, pupunta tayo sa left. Ayan. Perfect. So, i-place mo na lang siya na, ayan. Then, kung halimbawa, nilaunch natin yung business natin 2021. So, lalagyan natin yan ng year. 40. 2021. Dito natin ilagay. Make sure na nasa center siya. Dito naman is 21. And i-center lang. Ayan. So, ayan guys, meron na tayong logo. So, for example, okay na yan sa inyo. Or kung may gusto kayong baguhin, i-duplicate nyo lang siya. Then dito, baguhin nyo kung ano yung gusto nyong ilagay pa dyan. Okay? Or yung, halimbawa, yung kulay gusto nyo. And meron ako yung share guys na pagka meron siyang automatic na pagka click mo, one click mo lang, automatic mapapalitan yung fonts niya, yung color niya. Punta kayo dito sa left toolbar. Then dito sa styles, meron na siya ditong mga ready na color palette, fonts na pwede mong ipalit-palit dyan sa ginawa mong design. Okay? So, for example, ito, palitan natin siya. Pipili lang kayo dito. Pero kung gusto nyong colors lang ang mapalit, dito kayo pipili sa colors. Ayan, guys. Ito, yan. Mapapalit-palitan siya. And hanap na lang kayo ng kung anong mas maganda sa paningin nyo. Kung fonts lang naman ang gusto nyo, ayan, go to fonts. And then, hanap kayo dito ng mas maganda sa paningin nyo. Halimbawa, yan. Yan. Ito. So, i-scroll nyo lang, i-explore nyo lang yung Canva at marami kayong madidiscover dito na makakatulong sa inyo. Okay? So, i-duplicate uli natin to. At example pa natin yung ibang color. Halimbawa ito. Ayan. So, ito. So, ayan guys. Marami kayo ditong pagpipilian. At kapag nagawa nyo na, piliin nyo kung alin yung mas nag-stand out sa paningin nyo. So, ayan guys. Ida-download natin siya. Ida-download natin itong ginawa nating number 1, page 1, para makita natin kung ano yung output ng ginawa natin. So, go here sa taas download. Piliin nyo yung PNG format kasi mas maganda yung outcome niya. Okay? And then, itong transparent background, kung gusto nyo i-download to na walang background, if you are using free account, hindi ito available sa free account. Okay? So, if you want to try Canva Pro, guys, meron silang 30 days free trial. If you want to try, ilalagay ko yung link sa description below. Kung gusto nyo i-try, you can use the link and then ma-redirect kayo dun sa
pag-create ng free trial nyo. Pwede nyong i-cancel yung free Canva Pro nyo before na mag-expire yung free trial nyo. So, wala kayong charge doon. You can use the 30 days free trial para ma-explore. Of course, yung free account, okay na siyang gamitin. But yung Canva Pro kasi may mga advanced tools siya. So, bagay siya sa merong mga business online na halimbawa gumagawa or nagbebenta ng mga digital products. Canva Pro is advisable. Okay? But if you are using for just social media or sa pag-create ng mga YouTube thumbnail nyo or YouTube watermark or anything, Canva Free napaka helpful na po. Okay? So, ayan guys. Download lang natin yung page 1. And there you go guys. Meron na tayong logo para sa business natin. Okay? So, if you enjoyed this video guys, thank you for watching. If you enjoyed this video, please give a like. Don't forget to subscribe. Turn on the notification bell para ma-update kayo sa susunod kong video. Thank you guys. Bye!